whoa. Why, oh, whoa. Why, whoa. Yo, what's up mga kahigala? May adlaw sa inyo diha. Para sa mga taong makaila, kung sa nakaila, ako din si Kyler RG, ang inyong higala. So karon mga tutaog Libuacan din sa Tagbina, sakop sa Surigao del Sur. So ang akong kuyog karon mga kahigala mo ni si Rosale. Mo ni si Rosale, akong pagumangkon ug ang akong driver nga gagaw, si Bare. Si July, akong pagumangkon. Lai. So muna akong kuyog mga kahigala. Kay ito daw mi sa Libuacan kay atong discoveron dito ang nindot nga Coldspring kay tugnaw daw dito kay medyo lamig dito ba bugnaw kay init mga panahon karon. So mura to kuyogi ko sa akong paglakwat sa So, ayun mga kahigala, nakaabot na mi diri sa Libuacan pero nagpundo lang sa ami kay nag-ilis pa kung pagumangkon nga si Rosale. So, mo na yung kuyo ko, si Monis July. Ang batang sipat sa tanan, moto ang akong igagaw mga kahigala. So, igagaw na una si Barry. Unang driver na mo ron. Merong adlaw kay maya mong featuring. So, pag humanog ilis sa tong isa, sugod na tawag paligo kay para masugdan na paligo. So mag-enjoy tani ron. So kuyogi lang mi kay naa na mi diri nakaabot na. So 12 seconds later. may gala, kabot na ta. Muning Libuacan. So, daghanday nga ligo. So, maligo ko taga-pila ni ron tod. Kay excited na ko. Welcome to my paradise. Seconds later. And hate each other. Nature's colors all have changed somehow. The seas are brown, the skies are pink.
can share some weed. A place where there's no bullshit and everybody can come. Welcome to my paradise, where the skies so blue, where the sun shines so bright. Welcome to my paradise, where you can be free, where the party's never ending. Later. So ayun mga kahigala, so decision nilang takutob kay siguro na mo nga tugnaw na. So muli na miyani kay oras na po sa muli. Salamat kayo nga nalingaw mi. So shout out na lang taron. Shout out na lang ko kang Bridjon Orozco. Shout out dia sa imo min ug sa tanan gusto mo pa shout out. Just comment just comment section. Pumoro to mga kahigala, so muli na miyani ron kay medyo may nagligo. No magid kayo, pero nindot kayong iyang view mga kahigala. Kay malingaw ka, kay bugnaw kayo. Nya human. Basta mo na to. Mga to kay gitugnaw na mi. Kay muli na mi anik. 20 minutes later. So mga kahigala, muli na mi sakay na motor. So let's ride going to home. Ay Rawal. Sa Mikol. A place where we can dance and drink, a place where we can share some weed, a place where there's no bullshit and everybody can come. Welcome to my paradise, where the sky's so blue, where the sun shines so bright. So muli na may kahigala, so maura to. Kuman kaon, inom tubig para di ka matukan. That's it. Where the party's never ending.